Nagla-livestream ka ba sa YouTube or sa Facebook at gusto mong magpalaro ng isang online game? Then I highly recommend Duck Race Online. So paano ito laruin online? Stay tuned. You're watching AllenOnlineTV. Now your host, Allen De Leon. Hi, si Allen De Leon to and welcome to Allen Online TV. If you're new to my channel and you would like to grow your YouTube channel, make money online, and build your online brand, then consider subscribing. Paki-click na rin yung bell notification, pati na rin yung all, so you won't miss any of our video tips, tricks, and tutorials katulad ng video na to. Before we get started, meron akong pipiliin na 3 lucky winners for our free 50 pesos e-load via GCash at 3 bagay lang ang kailangan mong gawin. Number 1, simply subscribe to this YouTube channel. Number 2, make sure to like this video. And number 3, mag-comment ka dyan sa comment section kung anong nagustuhan mo dito sa video tutorial na to at i-include mo na rin ang iyong Globe cellphone number para dyan ko ipadala ang free 50 pesos e-load via GCash kung sakaling ikaw ang manalo. Ipapakita ko ang 3 lucky winners sa next video tutorial ko. Sa ngayon, maliit lang ang ating giveaway or freebies, pero habang lumalaki ang ating YouTube channel, lalaki rin ang ating mga freebies at mga giveaways, kaya sali na! Natutunan ko itong Duck Race Online sa kaibigan kong si Reynold Bascos. Actually, he's a YouTuber at ito ang kanyang channel. Do check him out because maganda ang kanyang mga tinuturo like digital business, automation, website building, at napakadami pa. So, do check him out, okay? So, sumali ako sa live streaming niya at nag-join ako dun sa Duck Race and I really have fun. So, ngayon, ituturo ko yan sa inyo para magawa mo rin sa live streaming mo. So, why don't we head over sa computer screen ko para mapakita ko sa inyo kung paano laruin ito sa inyong online streaming. Okay? Are you ready? Come on. Let's go! So, here we are sa computer screen ko. Nasa Google tayo. Hahanapin natin ngayon si Duck Race Online. Click natin. Okay, yan ang kanyang link. I-click natin ulit. And here we are sa Duck Race. Now, the first thing na gagawin natin is punta tayo dito sa names. Just follow my cursor. Yan. I-click natin yung names. Then, click edit. Now, you can enter up to 100 names. But for this tutorial, ano lang, siguro 5 lang kami. Ito, given names lang yan. We can delete these names at palitan natin ang gusto nating pangalan. Ayan, katulad ko. Kasama ako sa race. Lagay natin si Friday. Yung aso ko yata gusto ring sumama sa race, kaya tumatahol ngayon. Di pwede. So, ayan si Friday. Then, si Thanos, lagay natin. And then, si Doctor Strange. And si Mr. Krabs. Yan, si Mr. Krabs. Double D ba ang spelling? I'm not sure. Siguro 1D lang. Let me know sa comment section kung tama ba spelling ng Mr. Krabs. Okay, so follow my cursor. Click natin tong done. Yan. Okay, syempre kung gusto mong magdagdag, just click edit again, then magdagdag ka. So for this tutorial, okay na ako sa ating listahan ng magda-duck race. And then, ito yung oras ng paglalabanan nila sa race. So we can set it for 20 seconds lang para hindi matagal. But kung gusto mo mas matagal o mas maikli, you just have to click clear. But for this video tutorial, 20 seconds is enough. Okay? So, dito rin pwede ka mamili ng mga design ng mga ducks. Parang gusto ko to. So, click natin yan. Oops. Yan. That's the one. And then, kung okay ka na, then, click natin itong set. Ayan. Ready na ang mga ducks. Okay. Ngayon, gusto kong i-shuffle lang ng konti kasi this is me. Parang gusto kong nandun ako sa number 1. So, click natin itong shuffle characters. Shuffle natin. Oops. Ayun na ako. Number 2 na ako. Oops, nawala na naman ako. Ayun, number 1 na ako. Ako si Yellow Duck. Okay. So, dito, yung settings, pag i-click mo yan, then, mapupunta ka uli dito para i-set mo lahat ng gusto mo. Pero, since tapos na tayo, then, balik na ulit tayo dito. Kung gusto mo may music or wala, or gusto mo may audio or wala, i-click mo lang yan. Then, pag i-click ko tong start, then, magre-race na itong mga ducks na to. Okay? You can also click itong clear kung gusto mong baguhin. Pero for now, sige, mag-start na tayo mag-duck race. Okay? I hope manalo ako, okay? Sige, sana matalo ko itong mga to. Okay, start na natin. Ready, get set, go! Oh no, parang naunahan ako ng konti ni Friday.
Okay, naku, si Dr. Strange. Oh, yun. Ayun, okay. Okay, si Allen is doing good. Alright. Go, go. 6 seconds na lang mananalo ko. Okay, 2 seconds. Alright. Ako nanalo, guys. Walang daya yan, guys, ha. Hindi ko kontrolado yan. Okay, tingnan natin dito sa mga nanalo. So, wow, first prize ako. Second pala si Friday, si Dr. Strange. Third, si Mr. Crab. Fourth, buti nga kay Thanos, fifth lang siya. Okay, so if you want to remove the winner from next race, dahil nanalo naman na siya, then yung, ang gusto maglaban na lang yung mga talunan, then you can click itong X and then race again. Guys, ito rin ang gusto kong makita ninyo. Kung ayaw nyo ng duck race, pero a similar race, pero hindi duck race, so yung mouse mo, i-scroll down mo lang at makikita mo may mga iba rin ritong games na kapareho ng duck race. Katulad halimbawa ito, robot race. Click natin itong robot race. It's the same thing, kaya lang mga robot naman sila. Ayan, robot. So halimbawa, set ulit natin for 20 seconds and then halimbawa yung mga names, ayan na lang, gamitin natin. And then iset natin. Ayan yung mga robot. Mga robots. Okay, so sige, start natin, ha? One more time. Nakakatawa rin itsura nila eh. So guys, sa tingin nyo, sino mananalo dito? Oh, ito, mukhang bumibilis ito si Aaron. Aba, si Rory, biglang bumilis. Mananalo siya, may gulong siya. Ito, naglalakad lang eh. Ayun, nanalo si Rory. I highly recommend kung magla-livestream ka sa YouTube or even sa Facebook na ang gamitin mo ay si StreamYard. Bakit si StreamYard? Kasi free si StreamYard at napakadali niyang gamitin. Now, kung wala ka pang free account sa StreamYard, gumawa ako ng video tutorial. Iiwan ko na lang yung link dyan sa description or dito sa info card sa upper right hand corner nitong screen para mapanood mo kung paano ka magkaroon ng free account sa StreamYard. Also, meron din akong ginawang isa pang video tutorial kung gusto mong malaman yung lahat ng features and functionalities ng isang free account sa StreamYard. Yan yung video, pwede mo panoorin yan mamaya after nitong video na to. But for now, gusto ko lang ipakita kung paano mo i-share yung screen mo para makita ng audience mo during your live stream yung mismong duck race online. So just follow my cursor, yan. Now, dito ka bumaba sa may share. Click mo yan, then makikita mo yung share screen. Click mo yan, then i-click mo lang tong share screen. Then, ang i-click mo itong Chrome tab na makikita mo yung duck race. Make sure lang na nakabukas na yung browser mo dun sa duck race. Okay? So, para mag-appear yan dito sa Chrome tab ni StreamYard. So, click mo lang yan, then share. Okay? So, balik tayo kay StreamYard. Yan, makikita mo na naka-share na yung screen at nandito ka naman habang pinapakita mo sa yung viewers ang duck race. Next month, magla-live streaming na rin ako at ipapalaro ko itong duck race. So, abangan nyo yan. At kung meron pa ako madidiscover na mga ibang online games na pwede tayong mag-participate din, ang ganda yan gawin sa ating live streaming. Okay, so if you like this video, then give me a thumbs up, and if you have any questions, hit the comment section below and I will try my best to answer them. Don't forget to subscribe and click the bell notification so you won't miss any of our latest video episodes. This is Allen De Leon. Thank you very much for watching, and I'll see you on the next video. Bye for now, and God bless. Thank you for watching AllenOnlineTV. Make sure to like this video, write a comment, and don't forget to subscribe. See you in our next video episode.